Iti sa bali a banger. Hintayo man na dengen pa iti sa bali nga reaksyon. Agapot ni Kano Konsal Jason Pereira nagkomento mainaig ti pasabog ni Senador Amy Marcos. Anya nga tatiya imbagbaga iti nasa uha konsehal. At yung report manipod kaniya Idol Dennis Gabriel Alipio. Itatagun daw ay mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. At papanggarito ket na bara pa lang iti salitaan, pangget iti nagbaling expose when pasabog ni Senator Amy Marcos iti peaceful rally ijay Metro Manila iti napang aldaw. Masay iti nakapag nangitid iti komento ket nilawag City Councilor Jason Bader Pereira kas dati nga legal officer iti provincial government iti Panawen di Senator Amy akas gobernador. Una ni Consal Pereira na-shock dito nagbandatang na revelasyon at senadora kabuti iti publiko iti nakaibagaan na ingastamaten dito ket problema iti pamilya. Kasi iti pinagnuman kini Consal Pereira pangitpalang sa reaction na iti dito nga ba na iti issue iti problema iti pamilya Marcos. Medyo shocking dahil such revelation is something that you would not expect that would come from a sibling po. As an Ilocano and a Filipino po, we are known to have great ties with family members to the extent that under our law, we even decriminalize yung mga kamag-anak na magiging accessory in the commission of a crime. For example, tinabo mo yung kamag-anak mo na may ginawang krimen, you are not to be criminally penalized for that under the law. Exempted ka. But in this case, parang wala na pong kapakapatid, wala nang kapakapamilya. It is already entirely the product of glaringly a long-time feud. So anong magiging epekto sa kanilang political senaryo dito sa Ilocos Norte? Kasi talagang makikita natin yung magiging epekto nito. Definitely, we are all aware that the head of the local government here in the province of Ilocos Norte is Senator Amy Marcos, Siyempre Governor, all the Vice Governor yung anak niya. We are all aware that previously Governor sila. They have a tight grip in the province of Ilocos Norte. But with this development, definitely there will be a lot of problem that will arise to many politicians. Dahil kung nakikiusap ako sa mga politiko, they do not want to make any comments. Of course, because yung mga kaalyado nila, silang dalawa ay mga political leaders nila. To a person like me, of course, I've been an independent po. I was an independent candidate last election. I tried to talk to the masses in Calyasol Day. So far, if not all, lahat ng mga nagtanungan po with different walks in life po. Puro ang simpatsya is with President Bongbong Marcos because it is really hard to fathom na ang isang kapatid na supposed to be to protect the honor and integrity of their family will be the one that will spill all these shocking revelations. Not to mention, we are all aware that Ilocos Norte, of course, was blessed to have two presidents, Ferdinand Marcos Sr. and now the incumbent Junior, Marcos Jr.,
And we're all aware that binubroom po si Congressman Sandro Marcos to be the future first president. But with this already going out, malaking impact po sa image ng Marcos family because of such revelation. Whether it is true or not, it will affect them both ways, silang dalawa. It will give a negative effect to Senator Amy. It will also give a negative effect to the first family. And this time, it will extend already to Congressman Sandro dahil parang sila naman ng lahat na ay involved sa isa sa mga programa na dapat patigil ng gobyerno. So pati rin yung mga kalab na sa damay din sa maging epekto nito. If there is the loyalty check, of course, they will be having a hard time choosing whom they will be following. Because there is this saying, you cannot have two gods at the same time. Either you will love the one or hate the other. So if the Marcos family will not be able to fix their differences, definitely it is a choice. They cannot be in the middle ground. So bilang dating legal officer ng Kapitolyo, i-expect attorney na ganun ang maging decision ka para Amy, yung kanyang pahayag. As a legal officer, I know her to be fearless, she's intelligent. That is what I have known Senator Amy Marcos. So do you think malalim talaga yung sugat ng problema sa kanilang pamilya? We can surmise with the development. Talaga hindi niya naman siguro sasabihin yan kung hindi ba talagang kandidat. I do not know what may have compelled her to state that, but we have this tradition of the Filipino, even how scandal is supposed to be, the wrongdoing of a family member, we would rather bring such scandal to our grave and not to be ridiculed publicly. Sir, may mga nagdokumento na baka matabunan na rin yung issue ng yung corruption with that recent issue. How would you comment? Technically, hindi matatabunan yan. Essentially, the president is now bombarded on different sides already. Meron na sa harap, sa likod niya. Tinitira na siya different issues. Of course, as a government official and as a citizen of this country, corruption is very serious issue. And being involved in drugs will worsen everything. So these two grave issues will definitely affect our nation. The Idol Lawrence, iti nabagas nga pa nagkomento ni Kusal Jason Badera kas dati nga provincial legal officer iti provincial government iti panawin nakas gobernadora iti Ilocos Norte. Iti masyan nakamat iti konsehal iti loyalty check Idol Lawrence kat ito madamdama dan sa iti LMP meeting kito sino kasi nila natin iti advisory kaya no proxy 100% attendance check kaya Idol Lawrence tigad nung ang kasunod po tayo tigad amon dantong iti kolor mo Idol Lawrence dahil sa iti agbaling apekto at iti local officials kaya iti siguro makita mo sino talaga iti paniganda iti Senator Amy o iti bangir na partido sa dito nga ba nagiti agbaling na burden kada iti local officials sa siyempre doon iti pagpilian dahil sino iti sort of nagkakada iti maangay kaya lang iti meeting ket may bilang siguro kung na iti Duma ano ito yung iti pangitaan ti loyalty check kada iti officialistic
probinsya iti Ilocos Norte, Idol Lorenz. So kahit nakasawan na Idol Dennis, kung dito pelang tirugina, dito'y perming nabara, apan nakaipit, dagiti opisyal. Tama, domino effect na, Idol Lorenz, dato yan. At siyempre, nung kita iti timeline, iti turn of events, iti nagsalita ni Senator Amy the following, the reaction ti kampo ti Congressman Sandro, then sumumbat ni Senator Amy plus kada to'y pakamat advisory iti laing kalman nga ada iti emergency. Take note, emergency LNP meeting, kada kita'y may mayors iti Ilocos Norte. So, nung makitang kita talaga nga iti nga mangrugin dati ang balbalin tatang epekto, iti timpor nga family feud, iti pamilya Marcos. Taman tayo pa, Idol Lorenz, duwa pa yung team leaders iti eleksyon. Madaman sabay iti submission iti listaan. Masinong na kita sa Idol Lorenz. Kaya nasawen, talaga nga makita mo, you can read between the lines, iti agbalin tatang epekto. Ito yung timpor, nga problema iti nadakamat ng pamilya, Idol Lorenz. Alakat para makita Idol Dennis, sino tima pa into no malem, alakat adapay ka ditiin posen ni Apo Ruli Albano nga na-interview tayo di Kalman. Denggem, anatirik na dagiti pa daga Ilocano itatag parang ni Amy iti Municipal Hall ti Bacara tatipon-tipunen na dagiti mayors for an urgent meeting. Anat ibaga na kadakwada na agbalimbing dagiti mayors against the president, adda kadakwada dayta ngem amok akasurun ida dagiti tattao. May palagip kada tayo dakain kenabel di adda di Biblia di Idol Dennis. Abusman pa ita sa uti Ilocano dagita anagan mangnamnama ti kaadwan asaan alaklakaen dagiti mayors ti pasamak. No kahit yo kita di manglilipot mabalnyo ti umay ti Bacara enton malem apoy a Bacara pa Diyos ko yada yung kadikunhana. Well, DJ na-highlight pa na all caps pa Idol Lorenz. So, no proxy, 100% attend. So, yan talagang inka. No, sika talagang masak na hindi ka talagang inka. Kaya di ka naman nagparangin, mawasa sa nakuan, iti color mo, Idol Lorenz. Kito nga rod agpaayabmat ni Apo Sandro Marcos, iti kastamat lang nga oras. Siya sino nga ta, iti mapan. Yung nga rod, ako yung Apo nga mamayores, iti Ilocos Norte. Nay, nagawa mo tan. Sige, ulit bay. Dati kahit kay padanon ni Idol Dennis Gabriel Alipio tapos rin takot once and for all mga idol akit makita tayo no siya sino nga talaga iti color ditoy, color dita. Nangisit kun anat jay nalabagan di Idol Dennis? Nangisit ka nalabagan sa. Idol Lorenz kaya talaga baga ngati ayat misket we're trying to reach out kay local officials nga mang pinagtoy rations da Idol Lorenz ito mabanag. So to get to be fair akit mamotiside dan anat kumendo dan as of now hindi pa lang kung sa Brother Pereira iti very open nga nang iti komento na iti mapaspasamak Idol Lorenz. So padanan ito sino daw itay pumatandar iti payag na tariknong ni Senator Amy Marcos iti iliti Bacara Ilocos Norte. Damag pa lang manipod iti Ilocos Norte, Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.